Kapag sinasabing bangko, it connotes money. Bakit? O ganito, may anak ka, manghingi ng pera. Anong sinasabi ng nanay or tatay? Anong akala mo sa akin? Bangko? ATM? May patago ka? Kasi kapag ang isang tao nangangailangan ng pera, saan pupunta? Sa bangko, doon magwi-withdraw, doon mangungutang, doon kukunin ang perang itinago. Kamusta mga kaibigan at welcome sa ating channel na kung saan palaguin natin ang pisong pinaghirapan. Konting history lang muna tayo. Nagsimula ang banking with the first prototype bank, which were the merchants of the world who gave grains to the farmers and traders who carried goods between cities. At ito po ay nangyari around 2000 BC sa Assyria, India at Sumeria. At dito sa Pilipinas, ang pinakaunang bangko ay ang Bank of the Philippine Islands or BPI. Ito ay na-establish noong August 1, 1851 under the Spanish colonial rule. Ang original na pangalan ng BPI ay El Banco Español Filipino de Isabel II. This is after the name of the Queen of Spain, Isabel II. BPI was responsible for starting the banking and finance industry here in the Philippines. Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang anim na paraan na maaari mong gawin upang kumita ka sa isang bangko. Huwag na po nating isama yung pagtatrabaho or pagiging empleyado. Number 1, mag-ipon ng pera sa isang savings account or time deposit. Of course, dahil kilala naman talaga na ang bangko ay taguan ng pera, kaya nga pag naglagay tayo ng pera sa bangko, lalo na kapag savings account, meron kang kikitain interest. Yun nga lang, medyo maliit. Hindi lang medyo, maliit lang po talaga ang maaari mong kitain na interest sa isang normal savings bank account. Ito po ang mga top banks dito sa Pilipinas na maaari kang kumita ng interest rates. So, mamili ka na lamang kung sa mga bangko na ito, meron kang accounts. So, yan po probably ang interest rate na maaari mong kitain sa mga bangko na ito. Mahalaga na alam mo ang rason kung bakit ka nag-ipon or meron kang bank savings account. Ito po ay gagamitin mo for your short-term needs or para sa iyong emergency funds. You can also check the interest rate of the rural banks. Kasi po, ito yung mga commercial banks. So, maaari din na kumita ka ng interest sa pag-open ng account sa mga rural banks. Of course, meron din naman itong risk. Lahat naman ng papasukin natin ng mga investment, may kaakibat yan na risk. Pangalawa, mag-invest sa isang mutual fund na merong lamang bangko. Katulad nito. Kapag sinasabing mutual fund investment, ito po ay managed funds. Merong fund manager na siyang magde-decide kung anong kumpanya ang ilalagay sa portfolio. Katulad nito, merong kasamang BDO, may kasamang BPI. Dahil well-managed ang mutual fund investment, discretion noong fund manager kung halimbawa merong bangko na pangit ang performance, tatanggalin niya yon sa kanyang portfolio at papalitan ng ibang bangko or another company sa ibang industry. Kung nais mo na mag-own ng isang bangko, you can do that indirectly through a mutual fund investment. Magkano ang maaari mong panimula na requirement or initial investment sa isang mutual fund na merong lamang bangko? 1,000 pesos. Ito ba ay kailangan mong hulugan every month? Highly recommended but not required. Ibig sabihin, pag nag-invest ka sa isang mutual fund investment, you have that mindset or you have that goal na yung pera doon ay papalaguin mo. Ngayon, it's up to you kung anong time frame or period gusto mo na maglagay ng investment doon sa isang mutual fund na merong lamang bangko. Guaranteed ba ang maaari mong kitain sa isang mutual fund investment na merong lamang bangko? Of course, hindi. But maganda na options itong mutual fund na merong lamang bangko if that money na ilalagay mo ay gagamitin mo for long-term goal. There are so many mutual fund companies here in the Philippines, kaya kung nais mo na kumita ka sa bangko na meron kang account, on top doon sa savings account na meron ka sa kanila, then you can open then a mutual fund account para meron ka ding kita sa kinikita ng bangko because you own a shares indirectly by having a mutual fund investment. Ito lang po ang ilan sa mga mutual fund companies dito sa Pilipinas na merong lamang bangko. So mamimili ka na lamang if gusto mo ba Soldivo, PhilEquity, FAMI, Atram, at kung ano-ano pa na mga top performing mutual funds here in the Philippines. Pangatlo, manghiram or mag-loan ng pera for a business. Isa sa pinaka-traditional na paraan para kumita ka ng pera sa isang bangko ay manghiram ka ng pera para pang-start mo sa isang negosyo na sa tingin mo ay talaga namang mag-grow or profitable business. There are so many people na nangangailangan ng kapital, saan pupunta? Sa bangko. Of course, meron din po yung mahalagang requirement. Ikaw ay magaling magbayad, meron kang good credit history para makahiram ka ng pera ng bangko. Doing this, you are using other people's money for your advantage. Kasi nga, ginamit mo ang pera ng bangko, which is pera ng mga tao yon, di ba? Yung mga nagdi-deposit doon para pang-kapital sa isang negosyo mo na mag-grow or talaga namang nakita mo magbo-boom ang negosyo na papalaguin mo. Of course, ang risk kapag nanghiram ka ng pera sa bangko at hindi naman lalago ang negosyo na itatayo mo, of course, sino ang magbe-bear ng interest at syempre noong loan or noong pera na hiniram mo? Ikaw. Pang-apat, mag-own ng share ng isang bangko. Doing direct stock investment. One way to make money from a bank is to own one, or at least a part of it. Yun nga, directly through stock market investment. Ang mga top banks dito sa Pilipinas ay listed sa Philippine Stock Exchange. Dahil ang bangko na ito ay nakalista sa Philippine Stock Exchange, ibig sabihin tayo maaari nating bilhin ang shares or stocks ng bangko na yon. If you own a shares or stocks of a bank, of course, you will enjoy capital gain or dividends. Katulad ko, this year, I receive cash dividends from these banks. So talaga namang, kahit wala akong savings account sa banko na ito, pero dahil meron akong shares na na-own, then I receive cash dividends. And mind you, dahil nga pausbong na rin ang PSEi ngayon, I now have capital gain. Magkano ang panimula para magkaroon ka ng stocks or makapag-own ka ng share sa isang bangko? Depende doon sa bangko na mapipili mo. Kasi nga, meron po yung board lot, meaning minimum number of shares na maaari mong bilhin. And of course, ang mga bangko naman, magkakaiba-iba ang mga price per share nila. So, depende kung kailan mo gagawin, i-multiply mo lang yung board lot multiplied by the price per share of that bank that you want to own. Paano mo gagawin? Of course, ang kailangan mong gawin muna, mag-open ka ng iyong online trading platform para ikaw ay makapag-buy and sell ng mga shares ng banks na gusto mo. Number 5, borrow to flip a house. Kung makakatagpo ka ng great fixer-upper, you can flip for a profit. But you don't have the money to buy the house, ano ang gagawin mo? Pumunta ka sa bangko, manghiram para ma-flip mo yung house at maibenta mo for a profit. Meron kasing mga bangko na talaga namang they will provide a capital doon sa mga tao na nakikita nila yung project na yon ay profitable. So talagang they will take risk din na magpapahiram ng pera kapag nakita nila, ah, maganda nga yung nakita mong bahay or property or whatever. So yes, we will lend you a money, and syempre kapag naibenta mo yon, na-flip mo nga, then kikita ka. Pang-anim, buy a bank foreclosure. Ibig sabihin, ang bangko hindi lang po yan taguan ng pera. Meron din pong maraming mga foreclosed properties na nakatago sa bangko. Of course, yung deeds, di ba? Bakit? Kasi merong mga tao na talagang inuuna yung pagkuha ng bahay pero hindi nila nasusustain yung pagbabayad ng bahay or ng mga whatever na properties na foreclosed or talaga namang naririmata ng bangko. Kaya nga, kapag ikaw gusto mo na makakuha ng mga properties na mura or mga properties talaga namang maaari mong bilhin in a lower value, then yung mga foreclosed properties na nasa bangko. Meron po yung bangko listahan ng mga foreclosed properties na maaari mong i-check. Kung gusto mo yung location ng property na yon, then bilhin mo yung foreclosed properties na nakalista sa website ng isang bangko. At kapag naibili mo yon, of course, you're doing this for your business or investment. So ibig sabihin, ibibenta mo yung foreclosed properties na nabili mo sa bank. At maaari nga yung pinambili mo doon sa foreclosed properties na yon, eh galing din sa loan na na-approve na kinuha mo lang din sa bangko. Ibig sabihin, laway ang kapital mo doing that investment. Siyempre, nangangailangan yan ng expertise and experience through the years, di ba? Pinag-aaralan kung paano gawin. Kailangan magaling kang kumilates noong mga foreclosed properties. Kailangan din na alam mo kung paano yung transactions doing that. Ngayon, sa anim na mga paraan kung paano ka kikita sa bangko, alin kaya doon ang pinaka-basic na maaari mo nang simulan ngayon para naman makapag-maximize ka din ng earnings sa isang bangko? I hope you find this video informative. If you do, kindly share this video to your families and friends para sila din malaman nila at maging aware sila na marami palang paraan kung paano kumita sa bangko. Hindi lang yung katiting na interest from their savings account. At kung nais mo pang matuto ng proper way of investing or ng financial education, maaari kitang turuan o matan ka lang sa ating free live webinar every day. 8:30 p.m. Philippine time po yan. Mag-message ka lang sa ating Facebook Messenger para mabigyan kita ng detalye. Or maaari mo kaagad na mapanood, mapag-aralan at maintindihan ang buong recorded webinar na ang link ay nasa description box below. And of course, don't forget to grab a free copy of this book at my website at www.geeisaal.net. At syempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe, share, and like this video. Patunugin mo na rin ang bell para ma-notify ka sa mga bagong video lessons na ina-upload natin dito sa ating channel. And oh, by the way guys, marami na tayong mga video lessons na in-upload dito sa ating channel na maaari mong balikan, mapag-aralan, maintindihan para madagdagan pa ang inyong kaalaman. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Mamili ka na sa anim na paraan na ito para ikaw din maraming sources of income na manggagaling sa industry ng bank. Ako po muli, si Gee Isa-al, na palaging magpapaalala sa inyo to live, love, invest. God bless everyone and always remember, God loves you.